Tawag ka naman ang renta no, makamay bulak to, tawag ito lang. Turutin mo dali lang, panatin mo ko na nakakalaano mo na. Hindi mula na ito white spots. Pipintas wala. Wala daw, mabasit siya sa labas. Ala, ako kumaamo, minapilium niya. Tawag ko, masumungsung pagtibigan. Alas 4 antes, so nga oras di alas 4 tapos